guys! It's me Irene again and welcome back sa aking kusina. Isa na namang pangnegosyo recipe ang gagawin natin for today. Yes, gagawa tayo ng puto cheese. But this time, a healthier version ng puto cheese naman ang gagawin natin. Ito ay carrot puto cheese. I will provide you not just the full procedure but also some tips para sa mga first time pa lang ito gagawin. At sa mga nagbabalak na gawin itong negosyo, watch the video until the end because I will give you the full breakdown of the costing para may idea kayo kung magkano ang material cost natin at ang ating estimated na tutubuin. Kindly check the description box below for the written ingredients. So tara, let's get started. Gagamit tayo dito ng 1 medium-sized carrot. Balatan lang natin ito tapos ay i-grate natin ito gamit ang pino na gadgaran. Mas maganda kung ang gagamitin natin na gadgaran ay yung may maliliit na butas para pino yung pagka-grate ng ating carrot. Ngayon naman ay susukatin ko ito gamit ang measuring cup para may idea kayo kung ilang cups ng grated carrot ang nagamit natin sa recipe na to. So eto na yung mga ingredients na kakailanganin natin para sa ating carrot puto cheese. 3 cups of all-purpose flour, 1½ cup of grated carrot, sliced cheese for our toppings, 1½ cup of white sugar, ½ cup of water, 2 medium-sized eggs, ½ teaspoon of salt, 3 tablespoons of baking powder, 1/3 cup of margarine, and 1 can of 410 ml evaporated milk. First step ay i-prepare muna natin ang ating wet ingredients. Crack 2 eggs, batihin lang natin ito gamit ang whisk or tinidor. Now, let's add 1/3 cup of margarine. Yes, you can use butter or vegetable oil. Margarine lang gamit ko dahil mas mura ito compare sa butter. Ngayon naman ay i-add natin ang ating 1 can of 410 ml evaporated milk and ½ cup of water. Pwede din kayo gumamit ng powdered milk. Kung napapansin nyo ay sinusukat ko ito into cups para may idea kayo kung sakali ang gagamitin nyo ay powdered milk. Kung ang gagamitin nyo ay powdered milk, sachet like Bear Brand, 3 sachet ang gagamitin nyo. Then dissolve nyo lang ito sa 2½ cups of water. Now, let's add 1½ cup of white sugar. Mix lang natin ito until well dissolved na ang ating sugar. Then, set aside lang muna natin. Now, let's proceed to our dry ingredients. Sift 3 tablespoons of baking powder, ½ teaspoon of salt, and 3 cups of all-purpose flour. Pwede din gumamit ng cake flour. Sa salt, optional lamang ito. Naglalagay ako ng salt just to balance the sweetness. Sa baking powder naman, make sure na okay pa ang baking powder nyo. Para malaman na okay pa ito, ay maglagay ng 1 teaspoon of baking powder sa warm water. Pag ito ay nagbubbles, ibig sabihin ay okay pa ito. Pag hindi na, discard nyo na at palitan nyo na ng bago. Now, let's combine our wet and dry ingredients. Gradually add our wet ingredients, then mix lang natin ito. But make sure not to overmix our puto mixture. Pupwede kasi na ma-activate ang gluten content ng ating flour, dahilan para magiging gummy at dense ang ating puto. Ngayon naman ay i-add natin ang ating 1½ cup of grated carrot, then fold it to our puto mixture. At habang piniprepare pa natin ang ating puto mixture, sa mga hindi pa nakasubscribe, please subscribe sa ating YouTube channel and please click the notification bell and click all para ma-notify kayo pag may bago tayong uploads. Rest our puto mixture for 10 minutes para makuha natin ang tamang alsa ng ating puto. After 10 minutes ay mix natin uli ito before ilagay sa ating mga molder. Now, proceed naman tayo sa paglalagay ng carrot puto mixture sa ating mga molder. Ang gamit ko ditong molder ay medium size. Gagamit tayo ng measuring spoon para uniform lahat ang kapal ng ating puto. 1½ tablespoon of mixture ang ilalagay natin each molder. Make sure na kumukulo ng ating tubig bago natin isalang ang ating steamer basket. At huwag kakalimutan takpan ng clean cloth ang takip ng ating steamer para hindi matuluan ang ating mga puto.
Ang steaming time natin ay magdedepende sa lakas ng apoy at size ng molder. Sa recipe na to ay steam natin ito ng 6 to 8 minutes over medium heat lamang. Reminder lang, huwag tayo matetempt na buksan o i-check ang ating mga puto before 6 minutes dahil nakakaapekto ito sa pag-alsa ng ating mga puto. After 6 minutes ay ilalagay na natin sa top ng ating mga carrot puto ang sliced cheese. Then steam for another 2 minutes. Ang gamit ko dito ay Eden cheese, which is mabilis mag-melt kaya nilalagay ko ito 2 minutes before matapos ang ating steaming time. After 8 minutes, remove from steamer and let it cool for at least 5 minutes before unmolding. Ready to serve na at pwede na ibenta ang ating mga carrot puto cheese. Bali 54 carrot puto ang nagawa natin sa recipe na to. Ngayon naman ay magko-costing na tayo. Disclaimer lang muna, ang presyo ng mga ingredients ay pwede magkakaiba depende kung gaano kadami ang binili, brand ng item at kung saan binili. Ang costing natin ay i-base ko dito sa binilhan ko sa amin. Ang retail price ng ating carrot puto cheese ay pwede nyo bawasan o dagdagan depende sa bintahan sa lugar nyo. So eto na yung mga ingredients natin. 3 cups of all-purpose flour, 14 pesos. 1.5 cup of white sugar, 15 pesos. 1 can of 410 ml of evaporated milk, 25 pesos. 1 medium-sized carrot, 13 pesos. 2 medium-sized egg, 12 pesos. 1/3 cup of margarine, 12 pesos. 3 tablespoon of baking powder, 2 pesos. Ilalagay ko na 2 pesos lang ito dahil 100 lang ang per kilo nito. Half teaspoon of salt, 50 cents. 1 bar of cheese. Actually, nagamit ko dito ay 3/4 bar lang ng cheese. Pero ilalagay ko na rin na 50 pesos ito. So, ang total material cost natin ay 131 pesos and 50 cents. Mag-a-add tayo ng overhead cost na 20 pesos para sa ating gas o pamasahe. So, ang total cost natin ay 151 pesos and 50 cents. Ang nagawa natin lahat ay 54 carrot puto cheese gamit ang medium size na molder. I-divide natin ang ating total cost sa 54 na carrot puto. 151 pesos and 50 cents divided by 54 equals 2 pesos and 80 cents. Yan ang price per piece ng ating mga carrot puto cheese. Kayo na ang bahala magpatong kung magkano ang bintahan nito sa inyo. Pwede nyo ito ibenta ng 5 pesos each. Kung ibebenta natin ito ng 5 pesos each, i-multiply natin ito sa 54 peraso. Ang total nito ay 270 pesos. Bawas natin ang ating material cost at overhead cost. Bali, ang tutubuin natin ay 118 pesos and 50 cents. Sa 3 cups na flour lang yan. 3 cups is equivalent to 384 grams if I'm not mistaken. Kung ang gagawin nyo ay for 1 kilo, tutubo kayo ng lot less than 300 pesos. Tandaan, mas maramihan na gawa ay mas makakamura kayo sa cost, mas malaki ang tutubuin. Sana ay nakatulong tong video na to at nabigyan kayo ng idea paano kikita gamit ang maliit na puhunan lamang. At sa mga hindi pa nakasubscribe, please subscribe sa ating YouTube channel and please click the notification bell and click all para ma-notify kayo pag may bago tayong uploads. Thank you guys for watching and happy cooking!